Ano guys, magandang araw ulit. Magluluto tayo ng adobong puso. Ito guys, ganito isasama natin. Isasama natin yung ganito. Ito lang yung tatanggalin, ito. Saka ito. Yan. Yan. Saka itong palito. Tatanggalin natin yan kasi sayang. Kung itatapon natin ito. Kasama yan sa sa pagluluto ng adobong puso. Yan guys, ituturo ko kung paano. Madali lang to. Simpleng lutong ulam. Itong mga niluluto natin. Hindi siya mahirap lutuin. Talagang pambahay lang talaga. Ito guys, mag-check ka nga lang magtanggal. Ito yung palito. Saka yung parang puti dito sa ayan. Masarap to guys. Pwede rin tong gataan. Gata. Pero yung iba kasi, hindi na sinasama yung ganito. Yung pinakatuki lang. Sayang naman to. Sa amin kasi, pag nag-ulam kami ng puso, sinasama namin to. Yung mga ganito niya. Hindi namin ito pinatapon. Yan. Walang nasasayang. Saka pala guys, itong plagdanan nilagyan ko siya ng tubig para pag nilagay natin yung puso, hindi siya mangingitim. Yan ang yan. Ang purpose niya kung bakit may tubig. Ito na guys, yan naging itsura Tapos dapat ganito siya, yung puti na siya. Tapos ngayon isasama din natin siya dito. Ayan, ganyan lang. Tapos gagawin natin. Parang pino din siya. Masarap to guys. Kahit mga anak nyo, pag nagluto ka ng ganito, nagugustuhan. Yan guys, so matitira lang yung pinakasapal niya dito sa gitna. Yan, ganyan. Tapos, isunod natin yung isa. Magpapakulo tayo ng tubig. Tapos guys, yan. Magpapakulo tayo ng tubig. Tapos pag kumulo na, ilalagay natin to. Ilalaga natin. Yan. Dahil lang natin na kumulo itong tubig. Ito guys, kumulo na yung tubig. Kaya ilalagay na natin yung yung puso. Ilalaga natin. Marami to guys, 3 puso kasi pambaon na rin ng mga anak ko. Nakaulan na rin namin na maiiwan. Tapos guys, hindi natin siya. Yan. Yan. Tapos, takpan natin ulit. Ayan lang natin na hanggang maluto. Nasa ibaba ipailalim natin para maluto rin siya. Guys, paano malalaman kung luto na yung ating puso? Ito lang Ito guys pipisilin mo yung yung pinakasaging niya, matigas pa, kaya hindi pa luto. Pakuluan pa natin. Ito pag pinisil mo at malambot na, ibig sabihin luto na. Ayun, hindi pa siya luto. Kaya, takpan natin ulit. Pakuluan pa natin.
Siguro mga after 1 minute maluluto na yung ano. Kasi matigas pa. Saka kahit ano, hindi naman to na-overcook, masubrahan sa kulo. Hindi katulad yung mga dahon-dahon yun, na-overcook yun. Pero itong puso, hindi. Ito guys, tingnan natin kung luto na yung puso. Ayan guys, malambot na. Oh. Malambot na yung pinakasabi niya. Patayin na natin guys. Guys, ngayon, lalagay natin sa malamig na tubig. Ayan. Para mapigaan natin. Ganito lang guys, oh. Ayan, oh. Pigaan lang natin siya. Ayan. Ganyan, tsura niyan. Ayan. Kaya natin pinipigan yan para hindi siya matubig. Kaya nagiganit yung ano. Tapos, gaganan natin. Bago natin igigisa. Hanggang ano yan, hanggang maubos. Okay guys, ito na. Umpisa na natin yung pagluto ng adobong yung puso. Ito na yung may giniling, sibuyas, bawang, suka, paminta. Saka yung puso natin na nilagay. Ito na oh. At saka ano, patis. Yun, lasa. Okay, tara na. Nahin natin igisa yung bawang. Tapos sibuyas. Tapos yung giniling. Igisa natin yung giniling. Igisa natin yung giniling guys hanggang mag-brown. Ito guys, oh, brown na siya. Brown na yung binili. Kaya ilalagay na natin yung puso. Ito na yun.
lagyan na natin ng suka. Siguro na lang ang sagot mo. Tapos patis. Isang sagot na patis. Tapos, lagyan din natin ang toyo. Isang sagot mo. Tapos, paminta. Pamintang craft. Pwede rin powder. Para pag craft kasi pag nakain ng mga bata, mangkangal sila. Kaya pwede rin powder. Para sa inyo yun guys, kung anong gusto nyo ilagay. Tapos i-mix lang natin. Mix lang natin guys. Para maluto yung yung suka. Saka mahalo. Tingnan ko sa kanita. Excuse me po. Tikman nga natin guys, kung may lasa. Masarap na siya, lagyan lang natin ng konting asin.
Hintayin lang natin guys, matuyo ng konti kasi yung lagyan natin ng pati suka at saka toyo. May tubig siya. Saka yung suka, maganda rin pag matagal na ginagisa para pag kinain mo, hindi siya yung sariwang-sariwang suka. Guys, ito na siya. Yung yung ating adobong puso. Thank you for watching. Please like, follow, share, and subscribe Manarita.